أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'du Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillah uh, bilang pagpapatuloy sa ating mga nasimulan sa pag-aaral ng aqida ay uh, sana ay hinihiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na ay ipaunawa sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang din at ang lalong lalo na ang tauhid. sa pag-aaral sa tawhid at sa akida ay kinakailangan ay naaayon sa akida ng Ahlus Sunnah wal jama'a sa ala fahmi salaf salih kung paano ito naunawaan ng ating mga salaf as-salih sino sila ng mga salaf as-salih sila yung mga sahaba tabi'in tabi tabi'in -tabi at hanggang sa sino mang sumusunod sa kanilang landas sa kanilang tinatahak na landas ha, marami ng mga uh, ulama na hanggang sa ngayon ay alhamdulillah napangala, napa, nila napa, napangalagaan nila ang akida ng salafus salih at sila ngayon ang tinatawag na as-salafiyyah dahil sa pagsunod nila sa salaf as-salih sa pag-unawa pag nila pag pagkakaintindi nila ng Quran ng hadith ng mga kaul ng mga aimang nauna sa kanila sino yung mga aima marami kabilang dyan yung aimatil madahib Mula kay Imam Abu Hanifa, sumunod si Imam Malik, sumunod si Imam Shafi'i, at sumunod si Imam Ahmad. Rahimahumullah. InsyaAllah sa oras na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating paksa ay patungkol sa ala ibadah Patungkol sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala o ang mga iba pang uri ng pagsamba tatalakayin natin kung ano ang ibig sabihin ng ibada, ano ang mga pillars ng ibada, at ano ang mga kondisyon upang ang ating ibada ay maging katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. At insya Allah subhanahu wa ta'ala, yung uri o dalawang uri ng ibada. Insya Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa ating naiksim uh, oras natin makakayanan. Uh, una, ano anong ibig sabihin ng ibada? Meron tayong literal at meron tayong sa syara. Sa literal sa lupa ito ay atadaylun, malhudol. Ibig sabihin ito yung uh, submission. Uh, ito yung uh, pagsuko na may kasamang pagpapakumbaba. Ibig sabihin Uh, yun yung literal pagsuko na may kasamang pagbaba kumbaba sa sa Islam sa syara ito yung uh, ismun jami'an li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda min al-aqwali wal a'mal al ibig sabihin ito ay pangalan na jami' sumasaklaw sa lahat ng mga bagay na kalugud-lugud sa Allah subhanahu wa ta ta'ala na gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala ito man mula sa pananalita at sa gawa na hayagan o di kaya ito ay uh, patago mga kapatid sa pananampalatayang Islam tinawag itong uh, uh, ibada sapagkat li'annahum yaltazimunaha wa yafa'alunaha wa hum khadi'una mutadalliluna lillah sapagkat ang mga taong gumagawa nito tayo ng mga muslim na nagsasagawa ng ibadah sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ay uh, tayo ay nakafokus sa pagsasagawa nito na may kasamang uh, pagpapakumbaba at pagsunod pagsuko sa Allah subhanahu wa ta'ala ngayon ano ang mga pillars ng ibadah ano ang mga pillars ng ibadah yung uh, uh, ito yung mga uh, nilalaman ng uh, ibada kapag ang isang tao ay kailangan pag sumasamba siya sa kahit anumang pamamaraan na pagsamba na ipinag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng sugo na Rasul sallallahu alayhi wasalam, ay kailangan napapasa kanya ang mga pillars na ito okay ang number one ito yung al-mahabba ibig sabihin ang pagmamahal minamahal natin ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kaya tayo ay sumasamba sa Kanya. Mahal natin ang ating pag, uh, pagsamba, yung ating ginagawa tulad ng sala. Mahal natin ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dahil doon, mahal din natin yung pamamaraan na ikinalulugod niya sa atin. Pangalawa, yung al-khawf. Sinasamba natin siya ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala na may kasamang pagmamahal at pagkatakot sa kanya tayo ay natatakot na baka tayo ay parusahan sa kanyang uh, impyerno. baka tayo ay parusahan ng Allah Subhanahu Taala dahil sa ta dahil sa ating pagkukulang sa kanya dahil tayo na mga tao mga nilalang ay hindi perpekto ano man ang ating nagawang kabutihan natatakot pa rin tayo sa, sa kawalan ng pagtanggap nito tayo ay nangangamba di tayo sigurado ito kaya ay katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala o hindi dahil doon natatakot tayo sa sa kanya may kasamang pagkatakot at ang pangatlo ar raja may kasamang pag-asa tayo ay nangangarap tayo ay may pag-asa sa uh, tayo ay sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala na may kasamang pag-asa pag-aasam-asam na makuha natin yung mga gantimpalang inilaan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong sumusunod sa kanya, sumusuko sa kanya, tumatalima sa kanya. Ang kanyang paraiso. So, yan ang mga pillars ng ibada. Ibig sabihin, kapag ikaw ay nagsasala, kailangan compose of uh, three pillars na ito. Mahabba, Al-Khawf Ar-Raja Meron kanito nito sa iyong pagsamba mayro mahabba, pagmamahal Meron pagkatakot At meron ding Ar-Raja And then Ano-ano uh, ang mga kondisyon Para matanggap ang ating ibada Ay Hinanap ng mga ulama mula sa Quran, sa Hadith, ano kaya ang mga kondisyon para ang isang ibada ay katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kanilang natagpuan ang dalawang bagay na ito na kanilang nakita sa kanilang pagsusuri. Una sa lahat, al-ikhlas. Ang isang gawaing walang ikhlas, ibig sabihin ng al-ikhlas ay magiging bukod tanging ito ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Para kalugdan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaawaan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, mahalin ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya lamang inaalay ang pag ang pagsambang ito ang ibada na ito kahit anong uri ng ibada kailangan tayo ay mukhlis tayo ay, ay mayroong merong tunay na sinceridad sa pagsasagawang ng anumang uri ng ibada sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala wa ma umiru illa liya'budullah mukhlusin alahuddin ha walang isinugo sa kanila maliban na sambahin ng Allah subhanahu wa ta'ala na may ikhlas sincerity sa anumang uri ng uh, uh isinugo sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala kabilang sa kanyang din pangalawa mutaba'atun nabi sallallahu alayhi wa sallam na ang gawain ito ay naaayon sa kung papaano ang pamamaraan ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam? Magsasala ka, titingnan mo kung ano ang pamamaraan ng Rasul Sallallahu Alaihi Sinabi ng Rasul salam Salu kamara ay tumuni, magsala kayo katulad ng Papaano niyo ako nakita? Sinasabi niya ito sa mga sahaba. At inulat sa atin ng mga sahaba kung papaano siya nagdarasal. Kaya't nalaman natin ang mga wajib, ang mga pillars, ang mga sunna ng salah. Sinabi ng Rasul sallallahu wasallam bilang babala, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Muttafaqan alayh. sa ini Bukhari at si Muslim kanilang sinabi na sinabi uh, kanilang inulat na ang Rasul sallallahu wasallam ay nagsabi ang sinuman ang magsagawa ng kahit anong amal na nawawala sa katuruan ng Rasul Sallallahu ay ito ay hindi katanggap-tanggap. Ang ibada ay dalawang uri. Ito ay ibada kauniyah at ibada syariyah. Sinabi natin ang ibig sabihin ng ibada sa literal ay ito ay al-khudur. at tazallul, yung submission at saka may kasamang pagpapakumbaba ang uh, ibada kauniya ay ito yung uh, al-khudu li al-kauni ito yung uh, uh, pagiging uh, mapagkumbaba pag-surrender pag, pag uh, pagiging uh, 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 yun nga yung uh, suko sa mga paglilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kagustuhan wala tayong kakayahan doon. Kung gusto niyang uh, lumikha bagay, wala kang kakayahan para pigilan ito. Ang sayo lang ay, uh, ikaw ay magiging mapakumbaba, magiging uh, tagasunod lamang. Uh, at yan ay kasama dyan ang lahat ng mga mananampalataya at hindi mananampalataya. Uh, dahil wala silang kakayahan para salungatin ng gusto ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kaun sa universe na ito. Uh, ano ang dalil? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, In kulla man fis samawati wal ardi illa atir rahmana abda. Ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, sila lahat ay darating sa Allah subhanahu wa ta'ala na mapagkumbaba. Si Jibril alayhis salam napakalaking dakila ng uh, dakila na anghel na nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan sa isang uh, Uh, araw ay nakita ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ayon sa kanyang uh, uh, kaanyuan ay napuno niya ang kalangitan hanggang dito sa kalupaan. So napakadakila yung anghelen. Ganun pa man, kapag siya ay nakarinig ng uh, ng uh, utos mula sa Allah Subhanahu wa ta'ala, subhanallah, natatakot, ha, sa ay sumusurrender, sa ay sumusuko, sa ay uh, doon sa gusto ng Allah Subhanahu wa Ta'ala wala tayong magawa tayo ay mga nilalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa ay al-ibada as -shariya. yung ibada na na, na doon sa mga uh, syara' sa isa islam sa mga batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, yun yung hil li amri lahi ta'ala as Ito yung ah uh, uh, Pagsuko sa mga kagustuhan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala na naiugnay sa Islam. Wa hi sa biman ata Allah, ma maja'at bihi Rasul. Ito ay special lamang para sa mga taong sumunod sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala at uh, sumunod uh, sa uh, ipinarating ng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibig sabihin, para lamang ito sa mga mananampalataya sa mga Muslim. Uh, ano ang dalil? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَعِبَادُ الرُّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا Sila yaong mga uh, ibadur Rahman, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kapag ka sila ay uh, ay naglalakad, sila ay naglalakad na walang uh, pagmamataas. Walang Walang pagmamalaki. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ibig sabihin niya pagkasumunod ka sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Taala ay uh, kailangan may kasamang uh, pagpapakumbaba hindi pagmamataas uh, sa kanya. So ano ang kaida? So ito yung pinakamahalaga o principle para ang iyong ibada ay nasa tama. Ang iyong yung pagsamba ay na ay uh, ay uh, na nasa tamang pamamaraan. So, sinabi natin, para matanggap, una, napag-aralan natin na ito ay al-ikhlas at so, saka al-mutaba. Ngayon naman, yung kaida para makasigurado ka na ito ay para lamang sa kanya. Sinabi ng mga scholar ang kaida na ito ay, ito yung uh, uh, ano mang uh, gawain na ayu fa'alin thabata annahu ibada Ibig sabihin na, na pagtanto na ito ay ibada, pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi pwedeng ialay sa iba. Ito ay para lamang sa kanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, pagpapatuloy natin tayo sa ating kakulangan sa oras. Wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin.